Iba yung Opo. pakiramdam mo sa sumasakit, yung iyong puson. Opo. Sobrang sakit. Opo, ma'am. Masakit po. Minsan po hindi po ako makatulog sa gabi. Opo. Nararamdaman ko po kasi pati yung tiyan ko sumasakit na rin. Po, natakot din po kasi hindi pa po talaga ako nagpapacheck up kahit isang beses. Kaya hindi ko po alam kung ano po yung nasa bukol na yun na nasa tiyan ko. Eto mga ka-aksyon para sa ating tabang medikal, inilapit ni Jonalyn Sevilla Tonga, 39 na taong gulang na mula sa Ginubatan, Albay, ang kanyang medikal na problema tungkol sa bukol sa kanyang kanang puson na 7 taon na niyang umanong iniinda. At ngayong araw ay makakausap natin sa linya ng telepono si Jonalyn. Magandang hapon, Jonalyn. Magandang hapon po, ma'am. Okay, Jonalyn, kumusta ka ngayon? Medyo okay naman po kasi pag minsan lang, pag mayroon lang po akong regla, saka po yun Ayun, so pag meron kang dalaw, meron kang buwan ng dalaw, iba yung Opo. pakiramdam mo sa sumasakit, yung iyong puson. Opo. Sobrang sakit. Opo, ma'am. Masakit po. Okay, kailan nyo pa po napansin na meron na po kayong bukol sa kanang bahagi ng iyong puson? After 1 year po na nanganak po ako dun sa bunso ko na 9 years old na po ngayon. Ayun, so after nyo manganak, dito sa bunso mo, saka mo napansin na meron kang bukol sa dyan, Opo, sa right side po ng puson ko, sa baba po. Okay, eto ba ay nakakapa mo or paano mo nalaman na merong bukol? Nakakapa ko na po siya. Okay, nung napansin mo or nakapa mong merong bukol, ano yung ginawa mo? Ano po, hindi ko naman po pinapansin, okay lang po. Hindi po ako nagpapacheck up kasi yun nga po, financial problem man po. Pero, Wala pong pangka. oo, sa kabila ng hindi mo pinapansin dahil sa kawalan ng pera, pero bothered ka or natatakot ka kung, Oh. at meron kang parang katanungan, ano ba to? Oo nga po, yan ganun po. May maano po sa ko, kung paano ka ko itong matitingnan po kung paano po malalaman kung ano po yung nandun sa, kung ano po yung bukol na yun, nasa puson ko, ganun po. Opo, Nanay Jonalyn, magandang hapon po. Good afternoon po, sir. Opo, maliban dito sa binanggit nyo na anak nyo, meron pa po ba kayong ibang anak? Meron po, 5 po ang anak ko, sir. Tapos naramdaman ko lang po itong na to, nung sa bunso po. Opo, pero sa ngayon ma'am, ano yung pinagkakaabalan mo? Meron ka bang trabaho or pinagkakakitaan? Meron na, may po ko dito, tindahan ng mga pagkain po. Pero minsan di po ako nakakatinda kasi minsan nauubos din po sa pangbaon-baon ng mga anak ko. Opo. Pero sa tingin nyo ma'am, saan kaya nakuha mo itong ganitong sakit? Ganitong uri ng sakit? Itong bukol na tumubo sa puson mo? Ano po, nung nanganak po ako dito sa bunso ko, yung asawa ko po kasi hindi siya marunong maglakad-lakad ng mga requirements ko po. Tapos humingi po ako ng tulong dun sa social welfare po, dyan sa BRTH po. Opo. BRTTH po. Diyan po ako nanganak. Pero sa napapansin mo, Nanay Jonalyn, habang tumatagal po ba ay lumalaki ito? Opo. Dati po maliit lang po siya. Nung after 1 year po Opo. na nanganak ako. Maliit lang po siya. Tapos nung habang tumatagal po, parang lumalaki na po siya. Opo, anong nararamdaman mo dito sa parting may bukol, ma'am? Ito po ba ay masakit? Ito ay meron ng pamamanhid? Masakit po siya, sir, pag mayroon po akong dalaw. Opo, Kasi yung dalaw ko po, maabot po ng 3 weeks, 2 weeks po. Opo, sa tuwing ito po ay sumasakit, ano po yung ginagawa niyo, ma'am, na remedyos? Wala po, sir. Ano lang, So, inig lang tinitiis po mo ako na lang, ma'am, yung sakit? Opo, tinatagalan ko na lang po. Opo, so paano po ito nakaka-apekto sa'yo, ma'am, itong ganitong uri ng sakit? Ano po, naapektahan po kasi minsan po hindi po ako makatulog sa gabi. Opo. Nararamdaman ko po kasi pati yung tiyan ko sumasakit na rin. Okay. Pero sa ngayon, ma'am, meron ka bang takot na nararamdaman? Kasi hanggang ngayon ay hindi mo pa alam kung ano talaga yung kondisyon nitong bukol na tumubo sa iyong puson. Opo, natakot din po kasi hindi pa po talaga ako nagpapacheck up kahit isang beses. Kaya hindi ko po alam kung ano po yung nasa bukol na yun na nasa tiyan ko. Opo, at ngayon po ay lumapit kayo sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto nyong mangyari? Ano po yung tulong na gusto nyong hingin po sa Ako Bicol? Gusto ko lang po sana mapacheck up kung ano po yung
bukol na to na nasa tiyan ko. Ganun po. Okay. So, tamang desisyon yan, Nay, dahil palagi na lang po ninyong iniinda yan. Siyempre, hindi po pwedeng habang buhay ganyan na lang po yung sitwasyon ninyo. Kaya tamang desisyon po na magpatingin po kayo sa Tama. doktor. Pero yung alalahanin po ninyo, partner, ang alalahanin niya ay pinansyal. At Opo. mapacheck upan. Kumbaga, habang maaga pa, ay mapatingnan na ito sa Opo. doktor. Eto, Jonalyn, para sagutin ang alalahanin niyo po, nasa kabilang linya ng ating telepono, si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon. Good afternoon kay nanay. Opo. Nanay LB. Ma'am LB, si Nanay Jonalyn ay meron pong iniindang sakit or meron pong nakakapangbukol sa kanya pong tiyan, sa gilid po ng kanyang tiyan. Ano po yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para po sa kanya? Better po na kumuha si nanay ng referral sa RHU kung taga saan man si nanay. And then dalhin po dito sa atin sa BRSMC para po ma-check up ng tamang doktor. Kung kailangan biopsy, tutulungan po natin siya para malibre. Ayun. So, ibig sabihin nito, Ma'am LB, kailangan niya lang kumuha ng referral sa RHU at i-refer natin ito sa BRHMC at kung ano man yung kailangan gawin sa kanya, kung kailangan operahan, kung ano man yung mga gamutan, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Yes, tutulungan natin siya, Ma'am Remy, para wala siyang babayaran, wala siyang gagastusin dito sa atin sa BRSMC. Ang gawin lang ni nanay, dalhin po siya dito ng kanyang kapamilya para po may mag-asikaso sa kanya if ever na ma-admit siya. And if ever man po na OPD lang siya, kailangan pa rin ng bantay para ma-guide natin ang tama at mabigyan po ng tamang asistensya. Ayun. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am LV Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much and God bless everyone. Ayan, balikan natin, partner, si Nanay Jonalyn. Nanay Jonalyn! Hello, Nanay Jonalyn. Napakinggan niyo po itong si Ma'am LB. Kailangan niyo na lang daw po ay kumuha ng referral sa RHU at bahala na po yung Ako Bicol. Sasagutin po nila kung ano man po yung kakailanganin niyo sa ospital at kung ano mang laboratory, sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List. Ay, thank you po, ma'am. Kailan po kaya yan, ma'am? Opo. Kung kailan, nakadepende po yan sa inyo. Kailangan nyo pong mas lalong madaling panahon, kumuha po kayo ng referral sa RHU. Tapos, diretso nyo po dalhin kay Miss LB para po ay matulungan po kayo sa mga susunod na proseso. Okay po, ma'am. Thank Ayan. you po. At maliban dyan, Nanay Jonalyn, makinig po kayo, bukod po sa inyong matatanggap na medical na tulong mula sa Ako Bicol Party List, ay magpapadala po kami, ng aming team sa inyong lugar, Nanay Jonalyn, upang mabisita kayo ng personal at iabot ang aming munting tulong sa inyong pamilya. Ay, thank you po, sir. Ayan, kung meron kang mensahe sa Ako Bicol Party List, ano po yun, ma'am? Wait lang, sir. Thank you po sa inyo. Thank you po sa tulong. Naiyak po kasi. Ayan. Okay lang po yan. Kumbaga, Nanay Jonalyn, matagal nyo na po talagang gustong mapatingnan po itong karamdaman nyo or iniinda dito sa puson po ninyo. At dahil sa Ako Bicol Party List, Opo. ay Opo, kumbaga sir. nabigyan po Opo. kayo ng pag-asa. Apo, thank you po sa inyo. Thank you rin Opo. po sa tulong. At saka kahit wala pa po. Thank you. Maraming salamat po. Opo, yun ba yung sinasabi namin, Jonalyn? Tama po yung naging desisyon po ninyo na lumapit sa Ako Bicol Party List at magdesisyon po kayo na kayo po ay magpapatingin na po sa doktor. Apo, ma'am. Thank you po. Sige po, wag nyo lang po kakalimutan na, Ma'am Jonalyn, yung binabanggit po namin na kailangan nyo pong kumuha ng referral sa RHU para po masimulan na po yung pag-check up po sa inyo ng doktor. Apo, ma'am. I-chat ko na lang po si ma'am yung tumatawag po sa Opo, akin. importante po yung makipag-communicate po kayo sa aming staff para po ay mag-guide po kayo sa mga susunod nyo pong hakbang na gagawin. Ano po? Apo, ma'am. Opo. Thank you po. Maraming salamat, Nanay Jonalyn Sevilla Tonga. Yan, partner, ang pinaka-importante, alam mo, partner, yung pakiramdam na parang yung napakatagal mo ng
tinitiis at iniisip, problema, eto, may solusyon May na solusyon na. sa tulong yan ng Ako Ako Bicol Bicol Party Party List. List.